So, adya kaya mga ka-DIY Loop TV, for today's video mga kalapatids is nandito po tayo sa loop ni Sir Judy De Vera mga kalapatids. So, kung ano yan, tara, samahan nyo ako. So yun, welcome back mga ka-DIY Loop TV. Today's video mga kalapatids, bago ang lahat, introduce natin ang El Campeon Kalapati Feed sa araw-araw nating patuka. Ayan, so available sa kanilang Super Sisiw. Yan, and then MP29 mga kalapatids, available din sa kanilang produkto ang MP29 sa mga gustong mag-avail. Yan, check nyo lamang po ang aking Facebook page na DIY Loaf mga kalapatids. And also, available din ang Carbomax P para sa mga inakay natin. And then, ang dalawang produkto ng ating araw-araw na patuka mga kalapatids, Flyer Mix and then Breeder Mix, available din sa kanilang mga produkto. Ayan, and then El Campeon Pigeon Feeds is number 1 para sa ating mga kalapati. Ayan lamang po ating mabilisang pakilala sa ating El Campeon Pigeon Feeds. Mga kalapati, iniba ko dahil Kalapati Feeds yung sinabi nila sa akin. And then El Campeon, ay aliw naman, El Campeon Pigeon Feeds, yun ang tamang pronunciation mga kalapati. So yan lamang po ang ating update sa ating El Campeon. Balikan ko kayo mga kalapati. Ayan mga kalapatids, nandito nga tayo kay Sir Judy De Vera mga kalapatids loop. And so, ayan si Sir, nag-champion daw po siya sa Nagsusurgon. And then, unang itatanong natin mga kalapatids yung paano siya nag-umpisa magkalapati since day 1 niya ng pagkakalapati dito sa pigeon industry mga kalapatids, ano. Ayan, so interview natin siya Sir. Ayan, so Sir, ano yung unang year na kalapati nyo? 2010. Paano kayo nag-umpisa? Sa 2010. Ayan, isa ko ng 2010 hanggang naano sa karera. Ito yung mga alaga ko. Yung 2010 hanggang kuan ngayon, mga anak na ito ng mga kuan ko, apo na ng mga champion ko. Yung mga alaga, yung mga breeder ko dyan. Ayan. So, yung breeder ko. So, ito yung mga batang laro ko ngayon sa SF. Saka ito. Ito yung mga stockboard ko. Ito yung mga breeder ko. And so isa-isa ni Sir. Ito yung mga breeder ko, mga linyada ng mga manigo. Ano, yan. Yun yung pinag-umpisan ko. Yan, mga yan. Hindi pa ako nagpapakain. Nagpaparis lang para sa susunod na taon. May stockboard. Ganon. Ayan. So mga kalapatids, ay tanong din natin kay Sir kung anong unang achievement niya bilang magkakalapati sa pigeon industry. Ayan. So ano yung naging achievement nyo na una, Sir? Yung naging panalo nyo? Yung naging panalo ko, yung anak ng manigo ko noon. Ngayon, nabinta ko na ito. Ito yung mga apo, yung mga kapatid na sa ina. Meron pang naiwan. So anong year yun, Sir? 2014. 2014. Ayan mga kalapatids. At ano pa yung maging na mga sunod-sunod na ano nyo, Sir? Yung mga ano ko noon sa Pasko Batanes, pang 12. Pero wala na, nabinta ko ng mga yun ngayon. Mga bago na itong anak, mga apo na. Ito na yung ginagamit ko ngayon. So yan mga kalapatids, ano? Ulit. Nag-uumpisa ulit. So anong mga kalaban nilalaroan nyo ngayon, Sir? Sa PF. Saka Pangkum, yung dalawang club na nilalaroan ko. So dalawa na lang yung... Kasi yung PHPC wala na, tapos yung PRC wala na rin. Parang... Ito yung ngayon, bagong pinaglalaroan ko ngayon. So yan no? So mga kalapatids, naano nga natin yung pinag-umpisan ni Sir sa bilang pagkakalapati. And then, pinakilala niya din yung mga isa-isang kalapati niya dito sa loop. So wala na daw yung mga naging champion niya dati. Dahil medyo matagal-tagal na, anong year na yun mga kalapatids? Nabinta na. Yun, may nabinta na. So ngayon, nag-uumpisa ulit sila na mag-breed na bagong mga talagang panlaban ni Sir. So mga kalapatids. Then, tanong din natin, baka may turo si Sir na basic tips
Yung mga tips ko, ano lang, alaga tayo, tapos bigyan natin, tulungan natin siya sa gamot, vitamins, tapos alaga lang, mga kagaya ko na player, mga nagkakalapati, yun, alag sa pag-aalaga at sa pangangarira. Yun lang po. Yun o, mga kalapatid. So, ayan, silipan muna natin yung mga ibon ni sir. Ayan o. Yung pangalan ko ng PF. Ayan, so, pakilala niya sir kung ano yung mga ano niya. Ito yung linyada ng Manigo, tapos yung nabili ko sa Manila noon. Tama ko si Pare Dinis Narbasa. Ayan, si Pres Dinis. Tapos yung dito pa iba sir. Ito, mga anak na ito. Mga anak na. Tapos ito, ano lang iyon, matanda na kalapati ko na rin, 2010. Meron pa. May mga linyada na yan na champion. Kaya dito na lang mga yan, naalagaan ko na para pang bagong stock. Pang bagong stock. Kasi mahirap pang maubusan ng lahi. Ito yung mga alaga ko, mga kapatid. Yan o. Sir. And then ito sa mga, mga ano niya sir. Mga bagong panlaban nyo, mga linyada. Ito mga linyada kong mga bago na gagawin ko. Pinagkukuhaan ko na yan kasi mahirap maubusan ng alaga habang tumatanda sila. Kailangan mo mag-stock. Kailangan mag-stock. Ayan o, mga kalapatids. Yun lang mga kalapatids. Ayan o. So, ayan sa may loob ni sir, mga kalapatids. Ang ganda ng area ni dito. Ayan, so, simple lang dito sa Pangasinan, pigeon industry, mga kalapatids. Ayan o, yung mga ibon ni sir. Ayan, so, ito yung loft niya, mga kalapatids. Ito pa yung loft dati sir na pinagkampiyonan nyo. Ito pa yung loft ko na maliit noon. Hanggang ngayon pa. Isa pa rin, mga kalapatids. Pero pag susunod taon, pag pinalad, doon na sa kabila, gagawa ko ng lupo sa taas. Yung medyo malaki ng kunti, pag pinalad sa karira. Yan o. Ito pa yung ibang ibon ni sir. Yung mga stockbird ko, mga bata. Stockbird na, mga kalapatids. Pinalalaban niya yata ngayon ito, pan-race. Hindi, ano ko na lang sa kuwan ito. Ito yung mga pinanglaban ko sa kuwan. Naglalaro kaya yata ngayon sir ng pan-race. Pan-race. Ito mga stockbird na, mga bata. Gawin ko mga breeder pag susunod na taon. Share. Yan o, mga kalapatid. So, na-interview natin si sir. Yan o, ito yung area niya o. Napakaganda. Magandang pagdrapan ng ibon. Yan, so, tanong rin natin, mga kalapatid, yung gusto niyang ipabati ni sir bago tayo magtapos dito sa pag-visit sa kanya. Sa mga kagaya ko ng mga player, mga boss, mga sir, kunting alaga lang ng mga kalapati. Huwag kayong magsawang mag-alaga ng kalapati. Tiis-tiis lang, magcha-champion din tayo. Yan o, mga kalapatid. So, shoutout yan. Sa mga batiin niya sir. Si Judy Divira Slope. Ngayon, umpisa na naman karira. Ngayon, try lang. Pagkakataon din tayo magka-champion. So, yung mga gusto niyong batiin sir, baka may gusto kayong batiin. Binabati ko yan si Boss Briggs Maramba. Saka yung mga kagaya ko ng player dyan. Tapos si Jojo Torrio. Saka yung mga barkada ko. Saka si Jun Dibiado. Baka nagiginig. Saka si Kwan. Yung Mario Tercero. Pare, Mario. Yun lang po. Yan o, mga kalapatid. So, nakita nyo na, napakasaya kahit ganito lang nalok, mga kalapatid. So, nag-champion na rin si sir. And then, nabati niya rin yung mga tropa natin dito sa Pangasinan Pigeon Industry. So, si Boss Patrick, Kagawad. Yan o, dami, mga kalapatid. So, yun, di ko na rin papatagalin at marami pa kami pupuntahan, mga kalapatid, na pag-vlogan, mga kalapatid. So yun, isa namang Pangasinan Pigeon Industry na kalapatid natin ang na-interview natin, mga kalapatid. So yun, ihatid namin yung lahat ng mga kalapatid natin dito sa Pangasinan. Iba-vlog natin yan at sisikapin natin na may ipatid sa inyo lahat ng mga kalapatid natin yung mga sa kanya-kanya lang look at may ipakita sa inyo, mga kalapatid. So wala tayong pinipili, malaki man yan o maliit. Yan, kailangan natin na ipaano sa inyo, palakin natin yung pigeon industry, mga kalapatid. So yun lamang po. At dito na kami nagtatapos ni sir na mag-vlog. At may lilipatan pa kami, mga kalapatid. So yun lamang po. At kung bago ka pa lang ulit dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na and click mo yung ring button para updated ka palagi sa ating YouTube channel, mga kalapatid. At mag-subscribe ka palagi dyan sa ibaba, mga kalapatid. So yun lamang po. At kita ulit sa next vlog, mga kalapatid. So tabi lamang kayo at meron pang mga susunod, mga kalapatid. So yun lamang po.